Part 3 of our yoga. Tutuloy natin itong yoga dahil naniniwala po ako na health is wealth. At parte ng ating pagtitipid kapag ang health natin ay makorner natin o di kaya maayos natin, makakatipid tayo ng malaki sa ating hospitalization. Especially sa mga middle age na kagaya ko, o di kaya yung mga life begins at 40 na mga kababayan natin, and even those who are not Filipino, if they can watch this particular video, live video for yoga, I believe that health is wealth. And naniniwala po talaga ako na napakahalaga po ang exercise, stretching. Especially po sa yoga ay napakalaki po ang naidudulot, especially sa ating katawan, sa ating respiratory, pangalawa sa ating blood circulation, at sa ating ligaments, yan. At sa nakakalis din po ito ng mga pananakit ng katawan, yung mga sakit-sakit sa likod, sakit-sakit sa mga paa, nakakabawas din po. Kaya napaka-importante po ang yoga. Marami pong nag-exercise at maganda rin po naman yung jogging para sa cardiovascular. At yung mga kegong sa mga practice sa mga Chinese at sa mga ibang nationalities. Yung sa Pilipinas, yung Zumba, napakaganda po yan na pina-practice. At saka yung brisk walking. Ngayon, gagawin din naman natin ang yoga. This is now the Yoga Part 3 by Bernard T. Gabaon. Hi everyone! I am Mr. Bernard Tubera Gabaon. At kung bago ka pa lamang na mapadaan sa aking YouTube channel, kabayan, don't forget to subscribe with this channel. And hit now the notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. Sa gabing ito, ibang set naman ang ating gagawin. Kasi for the last 2 session kagabi ay natapos natin yung dalawang set. Naputol nga lang. Now, without further paligoy-ligoy, wag nang patumpik-tumpik, mag-yoga na tayo, umpisahan na natin. Sige po, stretching po na tayo. Siyempre, bago po kayo mag-umpisang mag-yoga, siguraduhin nyo po na naka-stretching na po kayo. Stretching lang po, konting-konti. Yan. Stretching po tayo. Yan. Stretching lang. Stretching lang po tayo. Ito na natin. Maayos po natin. Ayan. Ang benefits ko ng yoga, para yung mga blood circulation natin ay okay po. At saka kung ano man yung mga pain mo sa likod, back pain o ano, katanggal din po. Kaya ito na ang ating gagawin. First step ay tayo simple lang po. Ganito lang po yung kamay. Ayan. First step, ganito lang po yung kamay. Tapos side po tayo para makita nyo. Bababa po. Bababa. Yan po. Yung dalawang kamay nyo, i-touch nyo po dito sa baba. Ayan po. I-touch mo lang po. Mahirap, pero pag nasanay po kayo, at ang benefits naman dito sa likod, yung na-stretch yung ating ligaments, yung ating mga laman, yung ating mga ugat. Pagka na-stretch po, maganda po ang blood circulation. At dito, yan po. Alternate naman po yun. Parang pangutara. Dito naman sa abdomen. Dito naman po ay na-stretch po. Dito sa ating tiyan. Yan. Yan po mga basic po natin. Unang-una. So, gawin po natin yun ng 8 times. Kaysa na tayo. 2. 3. Be sure na sumasahid po yung kamay nyo sa baba. 4. 5. Inhale.
Exhale. 6, 7, 8. Sabak naman. Nakakuha na tayo ng 2. 3. Inhale, exhale. 4. 5. 6. 7. 8. Ano po yung mga set ng pag nag-yoga po tayo. I-con po natin ito, mas itutok natin ng konti. Yan po. At isa pa ay basic din po. Pilitin natin ng 2 paa magkatabi. Dito po. Bilang tayo ng 1 to 8. Count po natin yon, 1 to 8. Maganda rin po yung para lumit din po yung ating tiyan. May kahirapan nga lang, pero pag ginawa natin lagi ito, napakalaki po ang benefits. Inhale. Exhale. Then go tayo. Ganun po, gawin po natin yon lagi. Kung kaya nyo ng hanggang 8, kaya nyo gawin. Pero kung nag-uumpisa pa lamang tayo, kahit 3, pwede na po yun na ating gagawin. Ito, papasok na tayo sa isa sa pinaka-basic at pinaka-main na gagawin natin. Ito tayo, yung letter A, ang ating katawan. Ito po yung pang blood circulation. Ito. Yan po, dito po sa ating hips, sa yung paa natin, so na stretching po. Kaya maganda po at uulit-ulitin po natin yun. So, ganoon din po, 8 times kung kaya nyo. Ang ginagawa ko lang po ay demonstration para makita po ninyo, para alam nyo ang gawin ninyo sa inyong kwarto kung nandiyan kayo. At okay naman to itong yoga. Konting tanong lang sa doktor ninyo dahil hindi naman siya masyadong physical. Tanong nyo lang po kung okay sabi ng doktor. Pero sa mga medyo bata-bata pa na wala pa namang chronic disease, ay pwede, walang problema. At pagkatapos nun, ito medyo mas mahirap ito itong susunod. Susunod ay tayo. Yan, yung nasa likod yung paa. Saka ito, yung liig, taas. Yan po. Tayo. Inhale. Exhale. Kabilaan pong paa to. Inhale, exhale. Ang purpose po para ma-stretching po natin dito. Dahan-dahan lang po. Kasi yung neck natin, yung leg, marami pong ugat dito. Kaya yun po ang purpose para ulitin natin. Inhale, exhale. Pangalawa po. Yan po. As part ng demonstration po natin, ay kung kaya nyo 8 beses gawin, gawin nyo po.
Ayan po, napaka-importante po yan. At ang isa pa, pangatlo po, ay ito na yung mga pinaka-basic. Mga basic po ito. Kita naman po dyan, no? Side po tayo para mas maganda po. Ito po, yung paa, nakadiretso, saka ito. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Napakasarap po pagka na-stretching nyo po yung paa. Kabilaan po. Inhale. Exhale. Ito na po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan po. Napakasarap. Kung gusto mo magpahinga, pwesto mo lang yung dalawang paa mo, haharap tayo para paan. Yan lang po. Yan lang po para makapagpahinga ka. Ayan po. Napaka-importante po ang yoga. At susunod, side para makita po ninyo. Yan po. Itong paa, ganyan po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Inhale. Exhale. Kabila naman po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, mga basic na step po yun. Isang medyo mas mahirap, kumuha po ako nito ng pantulong ko kasi kapag nag-umpisa ka pa lamang, mahirap kasing gawin ito. Ito yung unatin natin yung ating paa, nakataas yung isa. Ito po yung nakakatulong sa blood circulation. Sige na po, umpisahan po natin. Ganito po. Ayan. Medyo mahirap. Bilang lamang tayo ng 1 to 20 kung hindi mo kaya. Kung hindi mo po kaya, kumuha ka pa ng panyo o di kaya isang damit. Ganito po. Yan, para pag nag-uumpisa ka pa lamang, ganito ang iyong gawin. Bilang na ng 1 to 20. Yan. Kabilaan po. Sa kabila. Yan. Yung steps na yan po ay napakabuti po sa puso natin. Kaya po ina-encourage, ina-share ang pag-yoga dahil mabuti po sa ating kalusugan para maiwasan natin yung mga parating na mga sakit. Napaka-okay po lalo na sa ating mga tumatanda na. At next po ay ito po medyo mahirap pero maganda po ito. Ito po, inhale, exhale. Tapos baba yung brace, tapos taas yung ulo. Pagkatapos inhale, exhale. Tapos baba ulit, taas. Yan po. Tapos, yan po. Inhale, exhale. Isang step po yun na napakaganda pong gawin. Dito naman po sa ating tiyan at sa kalikod ng ating ulo. Meron po isang step na hindi ko nire-recommenda po na gawin ninyo kasi mahirap. Ipapakita ko na lang po kasi medyo delikado. Ito po. Ito kasi dito sa neck kasi kung natin, ito po tutungkod sa baba. Ayan, tapos yung ulo, ayan po. Kita nyo po.
ang purpose po nun ay upang palakasin dito at i-stretch po yun. So, yan po ang isa sa mga basic. At panghuli po natin ay yung sa abdomen po natin. Sa abdomen ay napaka-importante po. Dalawa pang step. Ito po. Napaka-importante po ito. Napakaganda po ang pakiramdam kapag ka na-perform mo po yan. Yung lakas ng katawan mo, yung resistensya mo, at lalo na pag nagme-maintenance ka sa blood circulation mo, maganda po. Kaya nga sabi ko, bago ka pumasok dito, tanong mo sa doktor mo, at kapag okay yan sa kanya yan, gawin mo, subukan mo, kabayan, ay maganda po. Pang-last ko na step ay ito po. Para itong chin natin, tama natin sa baba. Ang ganda po. Na-stretching po ito, saka itong pan natin. Sobrang ganda po sa pakiramdam. Ulitin po natin. So, yan po ang gusto kong i-share na yoga na gusto ko kasing i-kompleto ito. At bago natin balikan yung niche natin dahil sabi ko nga na naniniwala tayo na ang kalusugan ay kayamanan. Dahil Ramadan ngayon, kahit mag-exercise ako, makatulog ako sa umaga, wala akong pasok. Kaya kinuha ko yung pagkakataon na ito upang ma-share ang yoga. Kaya sana kabayan, kung mapanood nyo ito ay makatulong po sa inyo. Ang hangarin ko po ay i-share ito upang makatulong po sa ating lahat. At sa lahat po ng nandito po sa Bernard T. Gabaon Community, mega shoutout po sa inyong lahat at sa lahat ng sa aking sumusuporta. Mabuhay po kayo. At muli ay ako po si Mr. Bernard T. Gabaon ang nagsasabi sa inyo, go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. Hatid ito ni Kabayang Bernard T. Gabaon ang nagsasabi sa inyong God bless you po. Yan po. Maraming salamat po.